What's up mga kapatid? Nagbabalik na naman si Boss Lucio at nakikita nyo ba yun nandito sa ating tabi? Lumos Dawn. No, syempre, pinadala sa atin to ni Lumos Philippines. At sa mga hindi pa nakakapanood, pinadala na tayo dati ni Lumos Philippines nung nauna nilang product na sobrang sumikat sa mga social media, mapa TikTok or Facebook. Ang daming nagre-review at sobrang ganda. Hopefully, pag sinerch nyo ang Lumos Ray Projector, number 1 tayo dyan. Makita nyo agad yung mukha ko dyan, okay? So nakakatuwa, so sobrang thank you sa lahat ng mga sumuporta dyan. So ngayon, another product na naman mula dito kay Lumos Philippines. Kaya papasalamatan ko na agad kay Lumos Philippines sa pagpapadala na to sa akin. Ito ang bago nilang product, Lumos Dawn. Dawn. So hindi ko rin alam kung bakit Dawn yung nilagay nila dito. Mamaya malalaman natin yan. Pero nararamdaman ko, malupit at bigatin na naman itong product na to. Nice. Yung dati nilang product sobrang ganda na, tapos sakto pa sa budget. Ito, feeling ko guys, baka magustuhan nyo rin. So mga kapatid natin, syempre bago natin umpisan itong product na to, kung kayo ay bago dito sa ating video para maging updated kayo sa mga unboxing, PC build, and tech review, don't forget to like, share, and comment, subscribe, at yung malita bell para lagi kayong updated sa ating mga video. So let's go! Ikaw ba isang content creator or isang aspirant streamer na naghahanap ng malupit at sobrang solid na streaming layout? Yung tipong lahat animated, high quality, at ang pinakamalupit dito, it's copyright free. Saktong-sakto ka dahil this video is sponsored by Own.tv. Sobrang dami mong pwedeng pagpilian dito na themes na pwedeng bumagay sa iyong live streaming layout. Nandito na lahat. Example, the webcam overlay with the labels, green screen webcam with the labels, at mga animated talking banner, animated overlays, at mga scene transition na pwede mag-improve para sa iyong live streaming. Meron na ring starting banner, pause banner, at ending banner. Kung gusto mo ng mga gaming profile, gaming background, gaming cover photo, gaming panels, lahat ay nandito sa Own.tv. Gusto mo rin ng mga emojis or mga subscription stickers, meron din dito sa Own.tv. Solid, di ba? Sobrang ganda at sobrang mura lang ng mga product dyan sa Own.tv. Napakadali ang pumunta dyan, guys. You can see the link on the description box, www.own.gg/boss_Lucio. At once na may napili kayo, gamitin nyo ang coupon code na Lucio, automatic 50% off yan. So, ganda lang yung streaming layout, nakamura ka pa. So, yun na nga, balik na tayo sa ating topic. Projector, mini home cinema, DIY home theater, kung ano man ang gusto mong tawagin, pero in short, gusto mo lang magkaroon ng malupit na cinema vibe sa iyong bahay. So, again, nandito ang pinadala sa atin ni Lumos Philippines. Ito ang Lumos Dawn. So sa packaging nila, same pa rin sa una nilang product. White lang, okay? And then nakalagay yung branding dito. And yung packaging, guys, medyo mas maliit na siya kumpara dun sa nauna. So buksan na natin. So syempre, nandito yung kanyang power cord, a remote control, HDMI, and yung RCA cable. Ayan, kompleto pa rin. At syempre yung projector. Sheesh! Ayan, oh. Wow! So, meron ditong papel na hinihikayat tayong reviewin yung product ni Lumos. So, pwede mong gawa ng sariling review once na bumili ka ng Lumos projector. And then, malay mo, manalo ka ng 2,000 pesos. And then, syempre, meron ditong paperworks o yung kanyang paper manuals. Sandyan. Oh, sheesh! So, kumpara natin doon sa unang product nila, the Projector Ray or the Ray Projector, guys, malayong-malayo na itsura. Ito talaga mukha na talagang projector. So, yung mga traditional projector, ganito yung mga itsura, pero feeling ko hindi to traditional. Sobrang high-tech nito. Feeling ko, mga kapatid natin, maraming bago dito. So, excited na ako doon. Pero, syempre, puntahan muna natin dito yung kanyang build-in quality. So, una ko napansin, syempre, made on plastic. Medyo magaan siya, hindi siya ganun kabigatan. At napansin ko na rin na wala na siyang handle. So, yung Lumos Ray Projector kasi, merong handle. Okay? Ito wala na. Pero napakadali niyan dalhin. Pwede mo siyang dalhin kahit sa ano. Dali-dali lang niya. Ang gaan-gaan lang niya. Ito yung nagustuhan ko ngayon dito. Dahil yung una nilang projector, walang cover. Ito ngayon may cover na. So para sa akin, good point yan. Siyempre, lalo na kung air condition yung inyong mga room, nagmo-moist po kasi yan, guys. So dito sa kanyang gilid, makikita naman natin dito yung kanyang power interface. So dyan kinakabit yon. At sa likod, makita natin dito yung kanyang power button.
At dito sa other side niya, nandito yung kanyang mga inputs. Okay, may dalawang USB-A dito mga kapatid natin. At good na naman dahil yung last nilang projector, isa lang yung USB-A. Meron na ring HDMI cable at merong 3.5mm jack combo at yung kanyang audio. Ayan. Alam naman natin yung mga ganitong projector, once na kinokontrol natin gamit ang remote, ang tagal. So ngayon, pwede ka lang mag-connect dito ng mga wireless mouse, wireless keyboard guys. Okay? At the same time, pwede mo pang gamitin yung other USB slot para sa mga USB mo or sa mga hard drives na mayroong mga movies. Another good point na naman yon. Sa ilalim, makita natin may apat na rubber fit siya. So kung gusto natin siyang ilapag sa mga flat surface, hindi siya ganun kadaling dumulas. Okay? Makapit. At syempre, meron din siya ditong socket para sa ating mga stand. Kung meron kayong mga stand, so pwede nyo ilagay dito yon. So para sa kanyang build and quality, bibigyan ko na kagad siya dito ng 10 out of 10 na naman. Dahil ito talagang gusto ko sa isang projector. Medyo minimal lang siya, tapos maliit. Ang dali niyang ilagay sa mga lugar. Napaka-elegante pa rin naman dito tignan itong projector na to, di ba? Parang hala siyang lunchbox kung titignan mo, di ba? Pero syempre, punta na natin yung pinaka-main context ng video na to. Maganda ba ang features na meron dito sa Lumos Dawn? So umpisa na natin yan dito sa kanyang features. This Lumos Dawn ay kaya magbigay ng massive cinematic screen na may total size ng 125 inches screen. Actually, nasubukan ko yung Ray projector guys sa mas malaki pang screen. Napansin ko na medyo nag-grainy na at medyo malabo na. Pero ito na, mapatid natin, naglabas na nga sila the Lumos Dawn. So, kaya niya magbigay ng ganong distansya at ganong kalinaw para sa isang projector. Ayos. Isa pa sa naging advantage nitong bagong Lumos Dawn, meron na siyang great visual clarity dahil meron na siyang 1080p support with a 600p native clear resolution na kaya pang umabot ng 80% sharper than the usual projector in the same range. So in short, pagdating sa kanyang visual, mas maganda na po ang Lumos Dawn. Bukod doon, pagdating sa kanyang brightness, meron din itong total na 2,500 lumens na kaya magbigay sa atin ng mas more rich color, vivid color, kaya mas lalong gumaganda yung picture quality ng isang projector. At nandito yon sa Lumos Dawn. Isa pa sa mga hinahanap natin pagdating sa isang projector, syempre yung mga meron sa mga smart TV. Yes, mga kapatid natin, dahil this Lumos Dawn equipped din ng mga meron sa isang smart TV. Dahil meron itong inbuilt Netflix, YouTube, and other apps na sikat dito sa ating bansa. And dahil nga meron itong pagka-smart TV, so meron itong Android operating system na pwede ka pang mag-download o dagdagan pa yung YouTube and Netflix mo ng mga paborito mong streaming app. Tapos eto pa, meron ka bang smartphone tapos may gusto kang panoorin sa smartphone mo tapos gusto mong i-project, meron din pong features etong si Lumos Dawn na tinatawag na mirroring. So meron na itong mirroring casting guys, so hindi mo na kailangan ng cable para sa iyong mga smartphone. Built-in na dito kay Lumos Dawn guys. I-connect mo na lang gamit ang iyong phone. Basta mapatid natin, same kayo ng Wi-Fi connection. No problem yan kay Lumos Dawn. Kanina nasabi ko na baka gusto mong magbuo ng isang home theater sa iyong bahay. Siyempre, pag sinabing home theater, kompleto yan. Dapat hindi lang meron kang magandang screen, dapat meron ka rin magandang audio. So, hindi mo na kailangan gumastos pag bumili ka ng isang Lumos Dawn dahil meron siyang inbuilt Dolby audio speaker na kaya mag-produce ng rich, strong, immersive sound. Yung tipong magkakaroon ka ng cinematic vibe sa iyong bahay. So, meron yan dito kay Lumos Dawn at sa tulong yan ni Dolby Audio. So, baka dyan pa lang mga kapatid natin, mapabili ka na netong Lumos Dawn kasi kumpleto na po talaga siya. Pero syempre, hindi pa tayo tapos kasi hindi ko pa sinasabi sa inyo yung presyo neto ni Lumos Dawn. Pa lang sa mga nasabi kong features sa inyo mga kapatid natin, tingin mo magkano to? Feeling mo, nasa 20,000 pesos na to? Hindi nagkakamali ka. So, papasukan na natin ito ng ating final thought o yung verdict ko dito sa product na to. Ito mga kapatid natin, ang pricing nito na available dito sa ating bansa. Okay, ito nga yung Lumos Philippines na pwede nyo rin i-check dyan sa ating description box para madalian na lang kayo kung gusto nyo pong bilhin itong product na to. Nagkakahalaga itong Lumos Dawn ng 6,999 at para naman sa Lumos Dawn Smart ay nagkakahalaga naman ng 9,999 at meron niyang 1-year warranty. So, dalawa yung product ni Lumos Dawn, guys. Yung Smart at yung non-Smart.
So, alam niyo na ibig sabihin ng smart, mga kapatid. Pag smart, may built-in siya ng mga voice command. So, yun lang naman yung pinagkaiba nun. Pero nakita niyo naman yung pagitan ng kanilang price range. Kung medyo kapos ka na doon para sa 9,999. Pero tingin ko, itong hawak kong product ngayon, the 6,999, swak na sa'yo. Sulit nga ba? Worth it nga bang bilhin itong Lumos Dawn? Para sa akin, mga kapatid, kung hanap mo, again, is Cinema Vibe, home theater, para sa akin, guys, pasok na itong Lumos Dawn. Like what I said, dun sa nauna nilang product, the Lumos Ray Projector, sobrang ganda na po talaga. At ang presyo nun, pasok na pasok din sa ating budget. Pero, mga kapatid, sobrang laki ng in-step up ng product na to doon sa nauna nilang product. Dahil from 720p na kayang magbato ng sobrang 4K quality at hindi mo ma-feel na 1080p resolution lang ang iyong pinapanood. Kasi nga, mga kapatid natin, combination na with the great visual clarity, great picture, brightness, audio, mga kapatid natin, talagang magkakaroon ka ng sobrang gandang cinema vibe. At nandito yan sa Lumos Dawn. So mga kapatid natin, actually wala akong masyadong makitang negative side about this product. Sobrang na-inlove ako. Actually, kung ako tatanungin nyo, my own opinion, dun sa naunang product, the Ray Projector, mas gusto ko tong Lumos Dawn. Hindi lang sa features niya, pati sa kanyang itsura. Mas gusto ko kasi yung ganito, mas madali siyang ilagay sa mga bagahe natin. Umalis, gusto ko mag-travel, guys, mas madadalian akong dalhin to. Although, madali lang naman dalhin yung Ray Projector, guys. Pero, mas gusto ko to. Again, that's my own opinion. So, para sa akin, mga kapatid, again, kung bibilin nyo or gusto ninyong bilhin, ang sagot ko, worth it, itong Lumos Dawn. So mga kapatid natin, hanggang dito na lang po ating review dito kay Lumos Dawn. Gusto ko muna pasalamatan again ang Lumos Philippines sa patuloy na pagsuporta kay Boss Lucio sa pagpapadala ng mga gandang product at sobrang natuwa na naman po ako sa sobrang ganda ng features na meron itong isang Lumos Dawn. So again guys, kung nagustuhan nyo yan, makita nyo po sa description box yung ating link mga kapatid para hindi na kayo maligaw. So kung gusto nyo pa maging updated sa ating mga ginagawang video, don't forget to like, share, and comment, subscribe. At yung sa bell para lagi kayong updated sa ating mga ginagawang video. Again, I'm Luis Dior Teves, ang inyong tech guide para sa inyong pang-araw-araw na pangangailangan. Happy streaming!